na siya guys, ang ating coffee mocha. Let's drink it. Hello friendship, welcome to my channel. Today's video is magkakape tayo at i-share ko sa inyo ang recipe ko sa paggawa ng coffee mocha. So, yan, pangpagising ng aking umaga, ang coffee mocha. So, let's start it! Una mga friendship, kailangan natin ng dark chocolate. Kung wala kayong dark chocolate, yung kokwa na ng unsalted, yung pure kokwa, yung unsweetened, hindi unsalted pala, unsweetened kokwa. Tapos, we need syempre ng glass, at saka itong measuring. Tapos, syempre, need din natin ng sugar, at saka yung coffee. Ang gamit ko guys is itong coffee, isang sachet lang siya. Kung meron naman kayo yung coffee na ordinary lang, 1 tablespoon noon. Ito ang gamit ko is from Vietnam na coffee. Kasi I love the smell and the taste nito. So, let's start it. Siyempre guys, kailangan buksan natin yung dark chocolate. Kasi kukuha tayo ng yung isang ganito at saka bali kung nabasag na na kasi ito na parang ayan, bali dalawa siyang yung parang pad ba yun ang tawag, basta dalawang ganon, kagaya nito dalawa na dito na durog. So, yung ganito, dalawa. Gano. Tapos, kukuha tayo ng 3 tablespoon na hot water. Tapos, ilagay natin dito sa ilagay natin dito sa, ayan, ilagay natin dyan sa glass na may dark chocolate. Then, let it melt. Let it melt nga. Ayan. Kung alam nyo nagmi-melt na siya mga friendship, ayan, lagyan nyo ng 1 tablespoon of sugar. Pero depende yan sa gusto nyong sugar, ay sa gusto nyong tamis. So, ito lang, hindi pa nag 1 tablespoon ang aking sugar. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Then, after that, ilagay natin ang coffee na 1 sachet. Kung meron kayo na yung 1 tablespoon din na coffee ang ilagay ninyo. Okay? So, yan guys, gamit natin ng teaspoon. I-stir lang natin siya, yung mixture ng mabilis para halo-halo sila, yung chocolate, yung coffee, tsaka yung sugar. Kung may mahaba kayong kutsara na maliit, na mahaba ang maganda yun, ipang hindi kagaya nito, parang matatapon pa yata. Ayan. So, pagkatapos natin guys, i-stir siya, mag-iinit na tayo ng milk sa medium heat lang siya sa sa gas range. So ayan guys, magpainit na tayo ng ng milk. Ayan.
gamit natin yan, 1/2 cup siya na milk until na medium fire or low heat lang natin ang stove para maganda ang pagkakakulo niya. Hindi naman siya kukulo na kumbaga guys, yung uminit lang siya ng mga 1 minute na iinit siya na hindi Tapos, this is the paggawa ng coffee mocha na sa bahay lang. So, after siguro, pag na siya guys, mainit ng konti, kumuha kayo ng heated, yung glass na pwede yung mainit na tubig, or yung milk nga na, tap para doon, yung may cover, doon nyo ilagay. So, antabayanan natin paano yung siya, yung medyo mainit-init na siya, na makikita nyo na na siya, mag-aapoy-apoy, uusok, hindi apoy pala, sorry, yung uusok, ayan, parang kulo na siya, magkukulo na. So, i-off na natin guys. So, ayan guys, kasi wala akong heat resistant na jar. Gagamit na lang ako nitong parang thermos siya, kasi may siya, yung hindi siya thermos, yung ba yun? Yung parang water bottle na siya, parang aluminum na pwede ilagay natin doon. Ilagay ko dito yung milk, ayan, ilalagay ko yung milk dito. Natapon pa. Tapos, asan na yung cover? Guys, ito i-cover natin, then i-shake lang natin siya. I-shake para mas maganda nga kung may bottle tayo, yung heat resistant na bottle, para na tayo. Yan, i-shake lang ng i-shake hanggang mag-shake siya. Yan. Maganda talaga kung bottle, kasi makikita nyo yung bubbles niya. Kaya titingnan ko rin yung bubbles niya. Oh, one more pa. Kasi ito ang gusto ko guys, coffee mocha. Kaya ito ilagay na natin ang coffee mocha. Tanggalin din natin yung ayan. So, ayan, para makita nyo ang resulta ng coffee mocha natin. Ayan. Ayan na siya guys, ang ating coffee mocha. Let's drink it. So, the moment of truth na sa aking coffee mocha. Oh guys, very delicious. Why don't you try this guys at home? At maganda talaga guys, it's very delicious. So, thank you for watching mga friendship. Sana nagustuhan nyo ang aking recipe for today, ang coffee mocha. Again, thank you for watching and bye. I love you all.